Hello mga Yinians! Mga Yinians, ito pala yung ADB 160 ng Honda. And mga Yinians, ito yung itsura niya, yung ADB 160. Yan mga Yinians. Yan yung harap niya. Yan yung style ng gulong niya. Yan mga Yinians. Yan yung shock niya sa likod. Meron siyang parang katabi na gold na baso-baso. Yan yung ano naman niya, yung compartment niya. Yan mga Yinians, naka disc brake siya sa likod. Yan yung sa gulong niya at yung mags niya, yung design ng gulong niya, yung ADB 160 ng Honda. Sa ano pa ito mga yan? Sa may Motor Trade Novaliches, sa may Barangay Santa Monica along Quirino Highway. Ay nakadisplay siya sa harap, yung ADB 160. Yan mga Yinians, itsura niya. Ayan mga Yinians, salamat sa mga Yinians. God bless you everyone. More power,